Hey guys, we are here at Woods doing chillin' right here. Doing chillin'. Ika vlog chan bigay mo ika chan. Bes, na-encounter ni namo siya sa. Uy, saba, don't interrupt my vlog. Ato preso. Sinami niya, plido niya preste. Namite. Hello guys. Namin diri sa Woods. Bisaya na lang ko. Hindi ko kayo madamay. Murag mas may mo ka na kumain. Dan. Sige. Oh, ikacha na. Vlog. Hi guys! Vlog girl kay Vlog. Narap school ba? Hi guys! Welcome! It's all about Hannah. It's all about your love life. So guys, nandito diri sa Woods dahil nagtagay mi kay nag-chill daw sila. Naghuwat sila nako sa mango. Kay dugay doon ko naabot. Ikaw kuno bi traffic niya na ipanran. Yung nagbutan mo foundation niya, highlighter. Yata bay. Highlighted? Marcos, huwag ka mag-practice of makeup. Makeup ba? Mag-vlog ko siya mag-makeup tutorial mo. Ito sideline ba no? Buang na. Ayan. Ngayon din mo. Di ba, makaingon akong brother-in-law ba? Ano siya? Ito sa Denmark pa. Ang sana ganit, manicure ito. Magibayad. Dagko man. Oo ba? Mahal ko rin ganito yung manicure. Mahal kayo sa Australia. Ang mga kuan siguro mga customer ka na mo. Huwag mananapi. Oy, nagtabi daw sila direct manicure, nangabayot ng cafe racer guys. Mahal di bayad dito. Wala ang ganyan. Ano lang yung manicure ito? Kaya mga artist. Sa bagay sa bro. Kung ako sa do magpilion ko, mas ganahan ko ka nang babae nga sa busy nga itong pera ba kung ako makatang pera. Wala ingana. Mauso ta ingana no. Pero resulta babae dito. Kailangan mas bawal akong taro na. Oni resulta basta babae may motopi. Training ba yan? Araw trick. Wait lang, trick si Kiatra trick. Ano siya? Ako ba? Sira na. Ano mo kaya makapantay ba? Ay, sige, tawa ka. Live yan eh, on air na eh. Di ba mauna? Di ba kuan doon? Okay guys. Kanang Facebook live ba? Kanang guys, kanang naglibog na jud ko ani nga vlog bitaw kay wala ko kabawon saon niya. Side sa inyo. Ilang gidungtan ang Grabe. Pikas. pinaakan sa lamok. Grabe, hagyat ba nga no? Kaya alam mo pa. Di ka ning lamok nga sa hybrid ba? Katom ning hybrid nga lamok god. Grabe halamuka. Awa ko so. Ano yan? Ulo. Tutokin yung mayo. Mao na siya ang nabiling ebidensya. Kanang tagaya bay, nasagpaan bay. Klaro. Steady. Okay, sum na. Bayutan nasa kuluyo eh. Okay, sa Tunawang ano. Ala ka cute taray. Guwapa kay Kadri Tricks. Mo na nagbuta chicken Mga bunny. Mga bunny. Bakit? Pero, ano pa na? 何お前はもう死んでいる。 Ano intermittent diet. Distilled water or black coffee. Bitter. Or black coffee. Inikabot sa 5 o'clock, kaon ka. Pero ang kaon nun mo, Itlog. dili ka lang. Kuhan lang. Hotdog. Dili ka mag-everyday. Atas mo yung panghingan nila ni mo. At first na malitong ka. Nasa yung Pagkaman, May hinahinay nagagawas. gabi man mo kaon. Dili sa kang kaon. Oh. Antod, kuhan na ba? Alkaline water day, pres. Dili ngano distilled. Battery. Mo na kang battery. So guys, gi-explain ni President Vicar of Cavalry Sir Cebu na
ang kinahanglan daw sa ano sa to? Diet, workout, ano ba? Intermediate. Intermediate. Ay na ba yun? Wala nang papel. Sa intermediate, one half. So, kinahanglan ko na kamo inom og distilled water and distilled water og kuan bay kanang unsa to Chris kanang black coffee. Ya ikahapon mukaon ko no kanang itlog out. Nasa question ka ng tulo ka buhok. Ngayon gi-maintain kung sa i-follow ni ang kanang 16 ba nga di siya makaon. Pero iya pag yung palabuan antod maabot og 23 hours inana. Kung gutom mo siya, iya to i-follow tong tulo question. Number 1 kay ning inom na ka tubig. Ano na ba? Kung pa ka inom ka. And then kung huwag kang kagutom, so okay siya, okay padayon, di mo kaon ana. Gutom mo na sad ka, balik na sad, inom ka tubig. Ya inom siya. Ya kung gutom mo gyapon, proceed siya sa second question. Nag-exercise na ka. Ano na ba? Ataka lagi trip niya lagi. So lahi sa yang style bay. Intermittent fasting gyapon pero na additional nga kanang kuan niya ba rule niya ba? Unsa na Chris? Intermediate. Intermittent. Intermittent ito ba kanang enter ya na tent. Okay. Here we stand today. The foundation, So, paila-ila tamo sa mo mga gwapo-gwapa na kauban. Oh, gwapo na day. So, kani siya mao ni ang 1-month-old member of pila day. Mao ni among kanang bagong member nga grabe bay. Grabe tukion niya ang motor tangtangon ng tangki, tangtangon ng ligid. Kada padung na rides ba. Mao ni siya si dismantono niya to the point nga di na siya kabaw mauli. Pero mauli raman. Hugasan ng tangke ba? Tinoon na, pres. Ano lang, hangin lang. Hugasan daw niya ang tank bay niya. Buotan kini siya bay. Kutigay ko sa... Mga libre ni siya katong unsa to Mr. Chip. Mr. Chip. Mr. Chip og barbecue niya. Unsa to ang libre? Mao ni siya si Vince. Si unsa na imong tinuod nga? Mac Vince dai. Siya si Mac Vince from Classic 250 and a member of Cafe Racer Cebu. Again, here we go. Nanay ko gibasa to kaysa. Sunod. Sunod. Christian. Mao ni siya among pinalanggang football player. Ano day, rugby boy. Gago. Mao ni among pinanggang rugby player nga nang invite sa birthday niya. Lami kay kaon. Mao ni siya si Christian the Great, the rugby. Nasa duwa og mga guys kung ganahan mo tan-aw nasa sa ABS-CBN. Inaniyon pag duwa ang rugby oh. Ganaon na. Nana siya sample guys. Among duaanan na sa ilawom sa tulay. So usually. But recently na disgrasya ni siya sa bike. Bike ha katong bike nga tindak-tindak ba. Ni banking siya sa siya basa. The result is here. Tina ko na sila ipailatan ang uban kay Brother Marcos. Buhay yun nga to. Buhat kag Marcos. Ako gisig promote lagi nimo lagi. adlo ko basukan. Ay, napanay ko ila si Pailaila. Bahala na ko. Share kita ustan lang yan. Tigbuhat og malaswa sa Cafe Racer Cebu ang The Lovers mao ni sila. Mao na siya si Venus Ra og si kisa ni siya. Mao na siya si kuan guys, si Hannah og si Altrix. The dirt bike in Cafe Racer converted into scrambler na ninyo ano? Scramble. And among pinakagwapo, pinakabata nga presidente sa Cafe Racer. Welcome sir. Nice to meet you sir. Si President Baikar. Hello 1 million viewers. Ati was dia. Kapag kasi siya na tuyok ba? Tuyok. Toyo. Sunod ang among kaya si Pres dahil na ako'y nabantayan ni Pres Baikar. Ha?
Nihayag karon yang naong marag inspired na ni bagong chicks. Klaro kayo. Sunod, among bagong member si... Sige nga ni mo, boss. Dili na lang ito magkila-ila, boss. Na-encounter, si Eves. Na-encounter ni na mo siya sa... Uy, saba, don't interrupt my vlog. Mao ni siya ang katong na-encounter na mo sa may dalan Capitol. Nanguta na siya, huwag na ba kaila mo buhat seat. Then, nami gi-recommend. Modify og seat. Mao ni siya si... Best. Butan gani ba niya, kuso gani padagan, pahigda ning motor, pasigaw na tangki. Tagam. Tangki bay. Mo ni new member, butan kayo, then kani siya, kani ba kani. Then lastly, ang kanang nagtalikod, mo ni pinaka kusog mo padagan sa tanan gyud. Grabe, gilakilikayan ang road, unsa to road sign? Gilikay-likayan, talikod sa bay kay and di na lang kumukuha niya. Trabaho din na siya sa Accenture niya. Programmer na siya niya. Classic niya kay Red niya. Butan kinastanan niya. Di man dyan na utinan na di butan. Then last but not the least, the two lovers, which is the owner of this phone. And this two lover is the main vlogger of this video. Itago na nga post kasi ako na-shoot to. Okay guys. Di, okay ra kayo. Continue na. I-select lang tong duha. Okay, this is the zoom view of the veteran in riding bike, which is named Riano Ferrer. Ferrer, ano yung apelido ni mo, boss? Pero pagpuyo na kasi. Abi pa lang hupog. So, guys, pasensyahin na guys kaya nakainom sa mango. Unsa may ginom mo bago magikapsot? Don't forget to like Don't forget to like and share and subscribe to our channel. Thank you. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow